Okay, so how's it going, Kabalen? So today is Friday, June 19, 2026 at ang oras ay nasa 2:34 na. And today, nandito tayo sa may intersection. Ayan. At kung makikita nyo, ito yung ginagawang extra dose bridge. Yan, no? Yan yung update ngayon. Nakapagtayo na sila ng scaffolding dito and then, ano ba yung ginagawa nila? Parang, hindi natin masilip na traffic eh. Ayun yung itsura. Nakapalibot na ng scaffolding yung mga poste o yung poste na malaki. And then dun sa kabila, parang ganun na rin yung gagawin. Naglagay sila ng dalawang crane doon, matatas na crane, tapos dito isa. Yan. So nung last time tayo nag-update dito, nakita natin yung yung sa ilalim pa lang, yung flooring pa lang, and then yung parang mga battery, yung mga cylindrical na na post yung na nakabaon, yung nakita natin. Tapos ngayon ito na yung ginagawa nila. Oh. So imagine niyo kung gaano kahaba yan. Yung segment nito, umpisa rito hanggang dun. Medyo mahaba-haba rin yan eh. At kung matatandaan nyo, yung mga posting tinayo nila dun sa may Angeles City Viaduct sa MacArthur Highway, ganun kalalaki yung poste. Pero wala pang mga kuryente. Ngayon ito, ayan, yung crane, no, nag-akot ng mga bakal, bali nag-assemble sila. Ayan. Ina-assemble nila yung mga rito, yung mga bakal ng poste. So ito yung actual na pagtatrabaho nila. Yun dun naman, hindi pa natin nakikitang naitayo yung yung ganitong poste. Yan. So ito yung update ngayon. Kunan natin ang drone shot para makita nyo yung gagawin nilang extra dose bridge dito sa may San Agustin. I think San Agustin to, nandun yung church eh. Yan. Dito yan sa intersection papuntang St. Jude, and then kung didiretso ka, papunta yan ng downtown San Fernando.
So nakapagpalipad na tayo at nakita na natin yung aerial view nitong ginagawa nilang Extradose Bridge dito sa may intersection. So ipapakita ko sa inyo yung kanilang actual work. Ayan, bali oh, kitang-kita mo lang yung mga nagtatrabaho sa taas. At least dito hindi tumitigil yung mga yung mga workers. Dahil I think 2028 dapat operational na to. Yung mula Malolos hanggang dito sa Clark dapat, hanggang sa San Fernando I mean, dapat tapos na. Kasi yung sa Clark ata nasa 2030. Yan. Bago tayo malisikutan muna natin, subukan natin daanan para magkaroon kayo ng idea kung ano yung itsura ng ginagawa nilang Extradose Bridge. Ayun o, nasa likod natin. So tara, punta natin. Okay, so siguro daan na lang natin konti yung sa may intersection kasi hindi tayo pwedeng tumambay dito yung traffic. Stoplight na dyan eh. So ayan o, si Pogi. Yun, go na. Go! Tignan na natin kung masisilip natin doon sa pinaka-entrance. Yan. Ito yung entrance nila. Dala. Oh. Tignan yung shape niya, oh, pa-triangle. Ayun, oh. Yan yung itsura niya ngayon, oh. Hindi natin masyadong nasilip. So, I think dito ko natatapusin yung ating quick ride update dito sa ginagawang Extradose Bridge ng NSCR San Fernando Station. So, keep tuned to Puelandas for more updates dito sa may ginagawang mega project ng Philippine National Railways. So again, salamat sa panonood and ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Puelandas is signing out.